Napakaganda ng panahon, especially pag nandito ka sa harapan ng ganito kagandang simbahan. So welcome once again, Kabalen, and meron tayong panibagong vlog. And for today's video ay pupuntahan natin yung ah, nawasak na Arnedo Deck dito sa may Barangay Kupang. So kung natatandaan nyo, yung first time tayong pumunta ron, dito rin tayo nanggaling noon. At tinignan natin yung nawasak at nakita natin talagang grabe yung nawasak doon, yung nag-crack doon sa dike. So hopefully, ngayong pagbalik natin, meron ng aksyong ginagawa. Yung DPWH or yung sino mang contractor na naka-assign doon na magre-repair doon sa nag-crack na Arnedo Dike. So yun yung i-update natin ngayon. At tara, samahan nyo ako at tignan natin kung ano na ba yung kalagayan ng Arnedo Dike. Let's go! Okay, so nakikita na natin yung I Love Kupang. Yan. Bali ito na yung Arnedo Dike. Ayan, no? I Love Kupang. Ginagawa na kaya yung ano rito. Naglalagay sila ng ano, parang magpipiesta. Mga banderitas. Ito lang yung mali. Parang wala pang gumagawa. Wala pa nga. So simula nung bisitahin niya nito ni Secretary Dizon wala pa rin. So yan pa rin yung itsura niya. Dito mga sandbag. Yung ano. Bali yung mga malapit dito sila nagpa-park and then maglalakad papunta doon. Paggawan boss. Na, malambay pa yata yun wari pintalan na niyang kain. Secretary Dizon. Oo, dapat balaksa tinang guys. Itang kiyang kandateng. Oo. Mga yan. Lipat de dalan din danom. Ing Agos. Ah, oo. Mga tayo. Bari nga gawain kayo yung guys. Oh. Sige boss. Ayan, ayon kay sir, parang ililihis mo na yung direksyon ng tubig. And then tatambakan yun doon bago nila umpisahan yung construction. So ganito pa rin yung ano rito. Kit dudurot. Wala. Wala pa. Malambat niya pa siguro. Malambat. Oo. Lal. Yung itsura ng Arnedo Dike. So bali, yung nakita natin ano rito, development so far, yung mga bitak-bitak, tinambakan ng buhangin. Ayan. Ito. Dati kitang-kitang mo yung mukha dyan ang lalim Yun yung ginawa nila, tinambakan. So wala pa rin tayong nakikitang mga
equipments nagagawa rito. At doon may nakikita tayong mga tubo, mga brace na bakal at mga net doon sa kabila. Yan. Yan yung itsura niya. Dahil importanteng kalsada ito itong Arnedo Dike. Kasi tingnan nyo, umikot yung mga tao doon. Yung mga motorista. Kahit mga motor hindi pwedeng dumaan. Ito yung mga nilagay na dati na to. Ewan ko kung matagal na to. Parang matagal na siguro kasi nasira na yung mga net Dito nila in-start na i-block yung daanan. Ito, parang matagal na, akala ko bago. Meron pang bangka dito. Ito, nag-crack na rin dito sa may pinakasentro. Yan, ito yung itsura niya. So, kunan muna natin ng aerial shot. Kunan na natin ng aerial view itong damaged Arnedo Dike. Ayan At wala pa ring definite na date kung kailan mag-umpisa yung construction dito para i-repair yung nasirang bahagi ng dike. So hopefully next time na mag-update tayo rito ay meron ng pagbabago. Dahil gaya nga nung nakita natin kanina, yung mga bata rito iniikot pa, naglalakad dahil hindi sila makadiretso sa dike na ito. So ito na muna yung update dito sa may Arnedo Dike mula sa Barangay Kupang dito sa bayan ng Arayan. So ride safe, always Kabalen. See you when I see you, and Koilangas.